Alam mo ba, may mga group of words na merong subject at verb pero hindi sila pwedeng maging sentence. Meron ring mga group of words na parang isang complete sentence dahil maraming words ang kasama nito pero hindi pala kumpleto ang parts. Either kulang ng subject or kulang ng predicate. Kaya madalas kapag sinusulat na sila, nilalagyan sila ng period. At ito ang dahilan na nagiging mali ang pagkakasulat nila. Ang tawag dito ay sentence fragments. Tinatawag itong sentence fragments dahil hindi sila kumpleto sa parts para maging complete sentence. Parte lang sila sa sentence or fragments. Kadalasan sa mga sentence fragments ay yung mga subordinating or dependent clauses or mga group of words na merong subject at verb pero hindi pwedeng magiging complete sentence. Nagsisimula sila sa mga subordinating conjunctions gaya ng mga nasa lista. Mga dependent or subordinate clauses sila. Hindi sila pwedeng maging complete sentence or makapag-stand alone as one sentence. Kailangan nila ang tulong ng main or independent clauses. Minsan rin may mga phrases na merong mga long descriptions gamit ang relative clauses at kapag sinusulat sila, nilalagyan ng period. Sentence fragments rin ito. Kagaya nito, parang merong subject na the first man. Tapos parang meron ding verb na broke. Pero hindi siya sentence dahil phrase lang ang the first man. Ang phrase ay group of words na walang subject or walang verb. Either ang topic lang or ang action lang. Hindi kompleto. Bagay ang mga phrases na gamitin pang title or pang describe sa ibang parts ng sentence, pero hindi siya complete sentence. At itong the first man dito, dinidescribe ng isang relative clause na who broke her heart. Isang clause na ginamit as adjective. Isa itong subordinate clause or group of words na merong subject at merong verb pero hindi makapag-stand alone as one sentence. Ginagamit lang siya pang describe ng word na man. Ang topic dito na the first man ay wala talagang predicate, yung word na action na gagawin or ginawa ng man. Ang group of words na ito ay patungkol lang sa topic. So kung gagawin natin itong complete sentence, pwedeng gawin natin ganito. Another example na madalas sinusulat na parang complete sentence ay yung mga group of words na nagsisimula sa ing verb or ed verbs or yung mga participles present at past participle forms. Kagaya ng mga examples na to. So hindi ito mga complete sentence. Mga fragments lang ito. Again, kapag ang group of words na may subject at verb ay nagsisimula sa mga subordinating conjunctions, katulad nitong mga nasa lista, at lalagyan sila ng period, mali yan. Hindi yan complete sentence. At itong mga group of words naman na walang subject or walang predicate, pero nilalagyan ng period sa dulo dahil medyo mahaba sila at mukhang complete sentence, mali rin ito. So ngayon, magpa-practice tayo kung makakakilala na tayo kung ano yung complete sentence at kung ano yung hindi complete. Lalo na kapag sinusulat na. Alin dito ang complete sentence? Ito yon. Alin dito ang complete sentence? Ito yon. Alin dito ang complete sentence? Ito yon. Alin dito ang complete sentence? Ito yon.
Alin dito ang complete sentence? Ito yon.